Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiragpas Network. DZTV, Radyo Tiragpas. Araw ng Huwebes, November 27, narito ang mga balitang aming tinutukan sa North Central ngayon. Nga sabas-sabaling nga klase, tapos dagijay bukel, nga maimula, ken diretso deta no next week, may tad amin dagiti herbicide, insecticides, ta kaskariti, ilingan arbakan, may tad ti full support, kadagiti amin nga gulmula iti tabako, Nabunyag sa pagdinig ng Senado para sa proposed budget ng DSWD nitong Lunes na posibleng walang matatanggap na pension sa 2026 ang mga senior citizen. Ano ba naman yung halagang additional 500 pesos po sa mga lolo't lola natin? Minsan nagtatanong sila bakit hindi pa nila natatanggap yung kanilang social pension. Di naman nila maintindihan ng iba na nasa waitlist po sila. Baka po pwede natin ito mabigyan ng prioridad. Pinangunahan ng iba't ibang government offices ang formal na pagbubukas ng 18th Day Campaign to End Sexual and Gender-Based Violence 2025 sa Dagupan City na layong palakasin ang kamalayan ng komunidad hinggil sa karapatan ng kababaihan. Matagumpay na narekobre ng tropa ng gobyerno ang karagdagang CTG paraphernalia kasunod ng operasyon kamakailan sa Barangay Alagia, Pinupok, Caliga. And peacefully return to the political law. Otherwise, this operation will continue hanggang matapos itong situation na ito. Lalawigan ng Benguet, muling pinagtibay ang pagiging insurgency-free nito at state of stable internal and peace security status nito. Shareline na nagdudulot ng baha sa lalawigan ng Cagayan, bahigpit na binabantayan at monitor ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Mula sa News Headquarters ng DPN. Sa ating pinakaunang balita ngayong hapon, mga magsasaka sa Narvacan, Ilocos Sur nabigyang ng tulong mula sa munisipyo. Yan ang ating alamin sa detalye ni Danny Antalan. Buo ang suporta na ibibigay sa mga magsasaka sa Narvacan, Ilocos Sur para sa kanilang mas malaking produksyon at kita na makakatulong din sa kanilang bayan. Ayon kay Mayor Edna Sridad, nagsimula na ang pagbibigay ng mga kailangan para sa sakahan sa iba't ibang barangay. dagiti tulong maited, kadagiti ayatan tayong farmers, particularly dagiti agmulmula iti tabako, when Virginia and barley, ken karaman meten dagiti agmulmula iti mais. So ti naitatatay abono nga sabas-sabaling nga klase, tapos dagijay bukel nga maimula, ken diretso deta no next week, may tad amin dagiti herbicide, insecticides,
ta Kaskariti, Ilingan, Narvacan, may 30 full support kadagiti amin nga agmulmula iti tabako ta amo tayo meten nga isuda iti maysa nga kadakilan nga mangmangted ti pondo ti Tunggal Ili ditoy Ilocosur. Partner Dani ken agyaman unay ta dagiti dumadijay nagapo iti provincial government nga dadauluan ti ayaten tayo nga gobernador ni Apo Jerry Singson ken ti Vice Gov tayo ni Apo Ryan Singson. Sinabi ni Mayor Sanidad na may listahan na sila ng mga magsasaka ng tabakong Virginia, barley, sa mais at iba pang crops sa Narvacan. Ang mga ito ay mabibigyan ng tulong. When partner Dani, dadaming listaan min dagiti tobacco farmers nga Virginia, damat listaan mi ti tobacco farmers nga barley, ken dagiti amin nga gulmula iti mais ken dagiti dadumapay nga crops ditoy Ilingan, Narvacan. Nagsimula ang pamimigay noong nakaraang linggo. Pinangunahan mismo ni Mayor Ed ng pamamahagi kasama ang mga nasa Municipal Agriculture Office at iba pang opisyal sa nasabing munisipyo. Muling pinagtibay ng lalawigan ng Benguet ang pagiging insurgency-free at nasa state of stable internal peace and security sa isang seremonya kamakailan sa Provincial Capitol Grounds kung saan nagtipon-tipon ang mga opisyal ng probinsya, mga lokal na punong ehekutibo, mga ahensya ng pambansang pamahalaan upang itampok ang patuloy na kapayapaan ng Benguet at malakas na pakikipagtulungan sa pagitan ng mga ahensya. Sa programa ay formal na nilagdaan ng mga membro ng Benguet Provincial Peace and Order Council ang isang resolusyon na pinamagatang reaffirming the state of stable internal peace and security in the province of Benguet, recognizing the PNP as the primary force in stability operation with AFP support under EO 546. Ang paglagda ay pinangunahan ni na Governor Melchor Diclas, DILG Benguet Provincial Director Regina Elizabeth Mamag, at Benguet PNP Provincial Director Police Colonel Lambert Suerte kasama ang mga opisyal ng AFP at iba pang membro ng konseho mula sa mga local government units, iba't ibang line agencies, law enforcement agencies at civil society organization na sumisimbolo sa pinapalakas na interagency cooperation at shared responsibility sa pagtiyak ng patuloy na katatagan ng buong lalawigan. Kaugnay nito, isang plaque of recognition ang iginawad kay Governor Diclas para sa kanyang napakalaking kontribusyon, matatag na pamumuno at hindi natitinag na pangako kung saan ang lalawigan ay naging insurgency-free. Shareline na nagdudulot ng baha sa lalawigan ng Cagayan, mahigpit na binabantayan at minomonitor ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Alamin natin yan sa detalye ni Van Taboyo. Mahigpit na nakaantabay at nakamonitor ang Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga lugar na nakaranas ng pagbaha dahil sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan na dulot ng shoreline o pagsalubong ng mainit at malamig na hangin. Sa ginanap na Pre-Disaster Risk Assessment o PIDRA na pinangunahan ni Chief of Staff Felipe Buena Jr. bilang kinatawan ni Governor Edgar Aglipay, kanyang inatasan ng lahat ng member ng council na manatiling nakatutok sa kanilang mga nasasakupang lugar at nakahandang rumisponde. Mula sa kahuli-huli ang report, 9 municipalities kasama na ang Tuguegarao ang nakaranas ng pagbaha. Nakahanda naman ang Water Search and Rescue o WASAR, Medic at Evacuation Team, kasama ang Task Force Lingkod Cagayan Quick Response Team na tumulong sa mga lugar na apektado ng pagbaha. Samantala, pinag-iingat at inalerto ni Christian Maborang ng Northern Luzon Pag-asa Regional Service Division ang council dahil sa posibleng tataas pa ang level ng tubig sa Ilog Cagayan kasunod ng patuloy na pagbuhos ng ulan. Kaugnay nito, pinasalamatan naman ni Buena ang lahat ng mga miyembro ng council mula sa kanilang pinakitang suporta upang matiyak ang kaligtasan ng bawat Cagayano mula sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan. Pansamantala namang isinera sa mga motorista at biyahero ang Sangkeng Road sa Barangay Kibal, Piña Blanca dahil sa pagguho ng lupa at agad namang tumugon ang LGU Piña Blanca upang magsagawa ng clearing operation.
Nabunyag sa pagdinig ng Senado para sa proposed budget ng DSWD nitong Lunes na posibleng walang matatanggap na pensyon sa 2026 ang mga senior citizen. Narito ang detalye. Aabot na sa 3,000 na senior citizen na nasa waiting list ng ahensya ang pinangambahang walang aasahang pensyon sa susunod na taon. Ito ang nabunyag sa pagdinig ng Senado para sa proposed budget ng DSWD nitong Lunes. Ayon sa ahensya, 12 billion pesos ang kakailanganin para mabigyan ng 1,000 peso monthly pension. Ang tinatayang 1 milyong indigent senior citizens na nananatili sa wait list ng DSWD. Pero sa budget deliberation, napag-alaman na 8 billion pesos lamang ang nailaan sa 2026 para sa wait-listed ng mga lolo at lola o sapat lamang para sa pensyon ng mahigit 600,000 senior citizen. Si Senate Committee on Finance, Vice Chairman Senator Bongo ang bumisisi tungkol sa pondo para sa senior citizen social pension. Panawagan niya sa mga kasamaan sa Senado, gawing priority ang dagdag na pondo sa DPWH para sa kapakanan ng libu-libong mahihirap na senior citizen. Ano ba naman yung halagang additional 500 pesos po sa mga lolo't lola natin? Minsan nagtatanong sila bakit hindi pa nila natatanggap yung kanilang social pension. Di naman nila maintindihan ng iba na nasa waitlist po sila. Baka po pwede natin ito mabigyan ng prioridad. Mga magsasaka sa Narvacan, Ilocos Sur nabigyan ng tulong mula sa munisipyo. Dagiti tulong maited kadagiti ayatan tayong farmers, particularly dagiti agmulmula iti tabako, when Virginia and barley, ken karaman meten dagiti agmulmula iti mais. So ti naited tatay abono nga sabasabali nga klase, tapos dagiti bukel nga maimula, ken diretso detan no next week may tad amin dagiti herbicide, insecticides. At yan ang mga balitang ating aabangan dito lang sa North Central ngayon. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agin ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin anang natupay ng iti lima anito. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar apagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan apakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos.
Agmula ti bakawan, ken dagiti rumbeng nga kay kayo, nga mangtengel ti daga, nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag, ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened, alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti ginggined. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekriknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na ken no kasapulan a masimpa dagitoy. Sa pagpapatuloy ng mga balita, batagumpay na narikobre ng tropa ng gobyerno ang karagdagang CTG paraphernalia kasunod ng Operasyon Kamakailan sa Barangay Alagia, Pinupok, Kalinga. Jerry Gabaon sa detalye. Kasunod ng sagupaan laban sa Platoon 2 ng Ilocos Cordillera Regional Committee sa Barangay Alagia, matagumpay ang sinagawang joint operation ng Philippine Army at PNP Kalinga matapos nilang mabawi ang iba't ibang armas, dokumento at personal na kagamitan. Isinagawa ang operasyon matapos makatanggap ng ulat hinggil sa presensya at galaw ng armadong grupo sa lugar kung saan nagkaroon ng palitan ng putok na nagresulta sa pagkaka-neutralisa ng isang kasapi ng kalaban. Narekobre sa iba't matataas na kalibre ng armas gaya ng M16 rifle, isang kalibre 5.56 R4 rifle, M203 grenade launcher at dalawang M653 rifle. Natagpuan din ang isang bandoler na may 4 na magazine, isang hand grenade, ilang jungle pack, 6 na backpack, isang cellphone, assorted CPP NPA documents at iba't ibang personal at medical equipment. Sa kasalukuyan, isinasailalim sa masusing dokumentasyon at investigasyon ang lahat ng narecover na kagamitan bilang bahagi ng papatuloy na security at intelligence operations sa Kalinga at Karatig Probinsya.
Kaugnay nito, umapila si Major General Goliver Siñeres, Commander ng 5th Infantry Division, sa mga individual na patuloy na sumusuporta o nagpoprotekta sa mga miyembro ng New People's Army, gayon din sa mga natitirang miyembro ng NPA na nakatakas kamakailan na sumuko na at makipagtulungan sa mga otoridad. Samantala, patuloy na naninindigan ng Philippine Army para protektahan ang mga komunidad, panatilihin ang kapayapaan sa rehiyon at tiyaking hindi muling makakapagtatag ng puwersa ang mga armadong grupo sa mga liblib na lugar. Our left hand for peace, for them to surrender and peacefully return to the political law. Otherwise, this operation will continue hanggang matapos itong situation na ito ngayon. And I hope pag-isip-isip sila, yung mga kamag-anak, please tell them we are willing to help them, we are willing to extend our help. Ang kailangan dito is for them also to help us, help them. If they will not help us, help them, wala po tayong magagawa. Makikita mo dyan, magbabakbakan yan, hindi magiging maganda ang result. So again, tinatawagan natin si Majoy, si Julie, si Audrey, saka si Isan, especially si Kennedy Bangibang. No? It's now time for them to return to peace. Hindi po titigil ito operation. So I advise you, contact the nearest yung operating troops dyan, present yourself, pasusundo ko kayo kahit saan pa, anong oras, para maproteksyon na namin kayo. Pinaunahan ng iba't ibang government offices ang formal na pagbubukas ng 18-day campaign ng End to Sexual and Gender-Based Violence 2025 sa Dagupan City. Ismael Brin sa detalye. Formal nang sinimula ng lokal ng pamahalaan ng lungsod ng Dagupan ang pagdiriwang ng 18-day campaign to End Sexual and Gender-Based Violence o SGBV 2025 na may temang United for a Vow-Free Philippines, alinsunod sa pambansang kampanya ng Philippine Commission of Women. Pinangunahan ni Mayor Belen Fernandez, Acting City Mayor Vicky Cua, Committee on Women, Children and Family Relation at Gender and Development, kasama ang GAD, Local Committee Against Trafficking and Violence Against Women and Children, Barangay VAUCIDES officers at City Population and Development Office sa serye ng mga gawain. Layunin ng nasabing aktibidad na palakasin ang kamalayan ng komunidad, hingil sa karapatan ng kababaihan at mga batas na nagproprotekta sa kanila. Kabilang sa mga programang ilulungsod ang Lingap Dagupenya at iba pang aktibidad sa barangay na nagtataguyod ng partisipasyon ng pamilya, kabataan at lokal ng organisasyon upang maging tagapagtaguyod ng pagbabago. Matatandaan na nag-umpisang 18-day of activism against gender-based violence mula November 25 at magtatapos ito hanggang December 12, nakasabay ng selebrasyon ng International Day Against Trafficking at anibersaryo ng pagpirma sa UN Protocol to Prevent, Suppress and Punish Trafficking in Person sa pamamagitan ng proklamasyon ng BLG 1172 ay muling pinagtitibay ng syudad ang pangako nitong maging lungsod na ligtas, may respeto at nagbibigay halaga sa kababaihan at kabataan. At yan ang mga balitang aming nakalap sa North Central ngayon. Maaari kaming i-follow sa aming social media accounts para palagi updated sa aming live stream. Ako si Alma Carlos. Magandang hapon North and Central Luzon.